Okay, hello everyone. Ang magiging topic natin for this video is about format strings. Okay, so and then ito yung mga example na pwede nating paggamitan itong format string na to. Okay, so we have here the uh, percent s and then meron din tayong percent 5s and then uh, meron naman dito percent Uh, negative 5S. Okay, so ano yung ibig, ibig sabihin ng mga Dito sa percent S, wala tayo dito nakalagay na uh, formatting. Ibig sabihin, as is yung ating string dyan. So, dito naman sa part na to, ang nakalagay dyan, format the string with minimum of 5 characters. Ibig sabihin, hanggang 5 characters lang yung tatanggapin ng string na ipiprint natin. If the string is shorter, it will be padded to 5 characters and right align. Dito, ang mangyayari niyan, kapag uh, mas maikli yung characters natin. Let's say, for example, 4 uh, characters lang. Okay? So, ang gagawin niya is if it fit niya pa rin or gagawin niya pa rin as 5 characters yung magiging string natin. Okay? So, yung padded, ibig sabihin, parang maglalagay siya doon ng invisible character na parang mga spaces lang. Okay? Para mabuo lang yung 5 characters natin. And then, at the same time, siya ay align right. And then, ito namang uh, negative 5. So, itong negative 5 naman, format the string with a minimum of 5 characters. So, if the string is shorter, it will be padded of 5 characters. Ang pinagkaiba lang nila nitong dalawa, itong walang negative is align right siya. And then, itong may negative naman is align left naman yung mangyayari dyan. Kasi, dito sa may program natin, is, itong kanina, is meron tayo naging uh, problema kapag ka nagdagdag na tayo ng panibagong item name natin. Okay, so dito, so far, ayan, okay pa naman yung ating uh, alignment ng mga column natin. Okay? Kaso nga lang, kapag uh, ang ginawa natin is nag tayo ng panibagong uh, value dito, let's say for example, ang ginamit, uh, nagdagdag tayo ng, to ay P5, or p, uh, P4. p Let's say, nagdag, nagdagdag tayo ng bagong value dyan, na ito ay 004, and then gamit tayo ng monitor. Ayan monitor and then sabihin natin ito ay nagkakahalaga ng 4.5 point ayan 77 and then ang stack uh, stock niya, sabihin natin meron tayong 20 items okay so kapag ka nag grant tayo niyan, ang mangyayari dito okay, wala pa akong ginagawa dito sa ating ginamit natin kanina yung ating constructor so yan pa rin yung ginamit natin do sa previous video natin so pag niran ko to ito nangyayari Okay? Kapag ka yung item name natin is mas maliit kaysa doon sa or mas maikli yung size kaysa dito sa mga to. Ang nangyayari niyan, umuusog yung nasa right side niya. Kaya ang nangyayari is kahit anong ang, kahit anong tab natin, ano pag, pagdadagdag natin dito ng tab, ang nangyayari, let's say for example dito sa monitor, and item name. So dagdagan natin dito ng tab. Isa lang naman kasi ang affected sa kanya. Oran natin. Isa lang yung affected sa kanya. Ang nangyayari, ayan, So, usog naman siya. Kaso nga lang, yung mas maliit or mas maikli, yung length ng character natin or string natin, is talagang dumidikit pa rin siya. Mas malapit siya doon. Okay, so at paano gagawin natin na itong item price natin is naka-align lang dito sa may part na to. Huh? So, dito na papasok yung ating string format. Purahin ko lang to. Ayan. So, naglalagay tayo dito ng um, panibagong system out natin. But this time, hindi na print yung gagamitin natin. Okay, so dito gagamit tayo ng system that out Okay, so dito hindi uh, print ln or print line yung gagamitin natin. Ang gagamitin natin itong format. Yan. Okay, so paano natin siya gagamitin dito sa ating uh, paano natin siya magagamit sa a solution dito sa ating current problem, dito sa columns natin? Okay, so katulad ng mga nakita natin kanina, gagamit tayo ng mga to. Ayan, gagamit tayo yung mga yan. Okay, so let's say for example dito, ayan, so continue lang natin. Ang gagamitin natin is ito. Ayan. So, meron tayo dito ang uh, 5.10s. Okay? Ang sabi dito, format the string with a minimum of 5 characters and the maximum of 10 characters. So, if the string is shorter than 5, it will be padded as 5 and align right. If the string is longer than 10, it will be truncated to 10 characters and Right align. And then, kabaliktaran lang rin naman na itong mayroong negative. Ito is align left lang to. Okay? So, paano natin gagawin yan or i-apply dito sa ating program? Okay. So, ang gagawin natin dito is katulad lang kung kayo ay nakagamit na ng C language, ganito yung paggagawa natin na statement kapag ka nag-print tayo ng mga value ng variable. Okay? Ang ginagawa natin is gumagamit tayo ng percent. Percent s, tapos tatawagin natin dito... Ayan, tatawagin natin dito sa dulo yung pangalan ng variable na gusto nating tawagin. So, ngayon, ang tatawagin natin is ito. Ayan, and then, semicolon. Okay? So, te test natin kung gagana ba itong format na to. Test natin, run natin. Okay, so, gumana siya kaso nga lang wala tayong slash n. Ayan, save, run. Okay, so, gumagana siya. Ano? Ibig sabihin nito, ang ginawa natin dito, is wala pa tayong format dito kasi nga tulad niyan, just string with no formatting. So next naman, pasok tayo dito sa may item name natin. Dito sa item name natin, maglalagay na tayo dito ng tab na lang tayo dito, slash t. Okay, so gagamit pa rin tayo niyan. Kuha mo na yan. Okay, so slash t natin followed by, ang gagamitin ko dito is um, negative -15. 15.15. So, mamaya papakita ko sa inyo kung bakit negative -15. 15.15 ang ginamit natin. Okay? And then, So, ang magsisimbolize dito is, dapat ito is percent na. Percent S. Ayan. Ayan. So, percent, negative 15.15 .15 S. Okay? And then, dito tawagin natin yung ating variable. So, try natin i-run. Okay? So, working siya. Okay? So, ang problem, wala pa naman natin, di pa naman natin makikita yung uh, solution natin ko okay na. Okay, makikita natin kapag meron na tayong third column, which is the item price. So, next yan is dagdag na natin yung item price natin. So, gamit na lang tayo dito ulit ng slash T. Ayan. And then, this time, gagawin natin is, ang item price natin is float, di ba? So, kapag ka-float, that is percent F. And then, try natin i-run ulit. Run. Ah, sorry. Hindi pa natin nailagay dito yung variable natin na gusto nating tawagin. Or magsisimbolize dito sa percent of na to. Okay. So, that's it. Ayan. Kung makapansin nagpantay-pantay na siya. Okay? So, ito muna ayusin muna natin to kasi dito, sumobra siya ng mga value dito. Okay? So, para mas masolusyon na natin yan, lagyan din natin to ng format. Ayan. So, meron ditong, meron ding format yung float natin which is pwede nating magamit para malilimit natin yung decimal places na gagamitin natin o gusto nating i -show. Okay? So, gusto nating i dito is two decimal places lang. Kaya, ginawa ko 0.2 or 0.2. Okay? So, run natin yan. Ayan. So, mapapansin nyo, yan is two decimal places na. Okay? So, dito naman sa part na to, try muna natin tapusin na. Bago natin paliwanag lahat. After ng item price is item quantity tayo. Ayan. And then, slash t lang ulit. Followed by percent d. Okay. Lahat percent D, ito po yung nagsisimbolize sa integer. Okay, so sa C language natin, meron tayong percent T and then percent I. Sinubukan ko yung percent I, ayos yung gumana. And then, but this uh, one percent D is gumagana po dito. Walang nagiging problema. Okay, so try, try natin ang tawagin yung ating item quantity. So, run natin. Okay, so working siya. And then, dagdagan na lang natin ang isa pang tab. Ayan. Ayan, so naka-align na siya dito. Okay, so balik tayo dito sa ating a uh, item name dito sa string natin. Paano ba natin ginagamit 'yon? Okay, itong 15 15 na 'to, ibig sabihin yan, kung dito tayo magbe-base, ayan ito 'yan. Sabi, format string with a fixed size of, ang ginamit natin is 15. Okay, so ito 'yon. Ito yung first na 'yan, first 15 na 'yan. Okay, sabi dyan, fixed size of 15 characters. Okay, or minimum and maximum are equal. So, if the string is shorter than 15, kung 15 yung ginamit natin, it will be padded as 15 pa din. Okay? And align left. If the string is longer than 15, 15 kunwari yan, it will be truncated to 15 characters and align left. Okay, so paano yun? Kung gagawa tayo dito, tingnan nyo dito ha. Ito kasi is, ayan, so ilan bang merong character tayo dito? 1, pilayan natin. Okay, so meron tayong 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 characters yan. Okay, so ang nilagay natin dito is hanggang 15 lang. Okay, so dagdag tayo dito ng uh, uh, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Okay, so 8 plus 7, that is 15. Okay, so kapag kaniran natin yan dito, check natin. Ayan, kung mapapansin nyo, ang nangyayari is hindi pa rin, hindi pa rin niya binabangga ito. No? Hindi pa rin niya binabangga itong column na to or itong 4 natin. And then, what if, tingnan nyo, what if this is a 15 character. Sabi kasi dito sa, ang ginawa natin dito is, minimum and maximum niya is 15 character. Ibig sabihin, kapag ka mababa sa 15, ang gagawin niya is, maglalagay siya ng, kumbaga, spacing dito. Pwedeng sabihin natin, spacing ilalagay niya rito instead of, instead uh, of visible character yung ilalagay niya dyan. So, katulad ng nangyari dito, ayan, para mabuo to, 1, meron tayong 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 characters. Okay? Kailangan natin is 15 characters. Naglagay siya dito. Ayan. Yan, meron siyang nilagay dito para ma-supplyan natin yung uh, minimum and maximum characters natin na 15. Okay? And then, dito naman sa 15 na nandito, ito yung maximum natin. Ibig sabihin, hindi siya pwede lumampas yan. Okay? Kanina binal binilang natin to this is 15 characters. Kapag ka naglagay ako dito, let's say for example, is 7, 8, 9. Okay? So, pag naglagay ako dyan, or nag tayo, ang babasahin niya pa lang rin, ang babasahin niya pa is hanggang 7 lang. Okay? So, i-disregard niya to kasi ito is yung pang 15 natin, yung 7. Ayan, yung 7 yung pang 15 natin, and then 16, 17 yung 8 and 9 na character natin. So, dinisregard na siya nung ating, ah uh, itong ating string format. Hindi na siya isasama doon. Okay? So, ano naman itong align? Ito naman, itong align left na to Okay? So, align left na yan, ganito po yan. Kapag, ka, kapag ka tinanggal ko to yan, pag tinanggal ko yan, what will happen to our output? Okay? So, ganito po mangyayari. Ayan. So, nagiging align, naka-align na siya sa right ngayon. Diba? Okay? Kaso nga lang, hindi naman yun yung kailangan natin. Okay, hindi yan yung kailangan na output natin. Kailangan natin is dapat ay naka align left siya. Okay, so para may align left natin yon kailangan ito ay naka negative. Ayan. Okay, so run natin. Ayan. Okay, so ganun po yung gamit ng string format natin. Okay, so try natin ayusin na nito. Ayan, ayusin na natin to And then try natin mag-add pa ng another um, another item. Okay, sabihin natin P5 item number 005 and then mas maliit na value to ano to mas maliit na string size to and then sabihin natin na ito is 250 lang okay 00 and then ang supply natin nasa 56 pa okay so dapat ang mangyayari niyan before kanina hindi pa tayo gumagamit ng string format ang mangyayari niya pag mas maliit yung character ito tatlo lang yan hanggang ganto lang yan dapat itong uh, item price niya is pa dito sa kaliwa Okay? Pero pag natin dito, dahil sa gumamit tayo ng string format, ganyan ang mangyayari. Okay? So, hindi na ito, hindi na siya uusog dito sa pakaliwa. Kasi bakit? Meron ng imaginary, yan dito, meron imaginary or meron ng inalat, okay? Meron ng inalat dyan na hindi na siya nal. Okay? Ibig sabihin, may laman na to dito sa part na to. Okay? Let's, pwedeng space ang nilagay. Okay, so pwedeng space po yon na hanggang 15 para ma, para masupplyan lang itong 15 character natin na maximum. Ayan. So, that's all lang for this uh, tutorial. Okay? So, yung paggamit natin ng string format. So, malaking tulong yun kapag ka ang data natin is by column na yun. Gusto natin i-output. Okay? So, para ma-hold natin or para ma-maintain natin yung column ng ating mga output na string. Okay? So, pwede natin gamitin yung string format. Okay? So, iba dito is pwede nyo na may explore Let's say, for example, itong align, align, align right na yun. Nagawa naman natin yan. And then, itong align. Ah, ito, no, no align to. And then, ito hindi natin to ginawa. Pero, pwede nyo pa rin po siyang explore dyan sa inyong program. Okay? So, saan nung mas madali sa inyo? Okay? So, that's all for this video. Thank you for watching.